Isang ligtas na araw po sa inyong lahat. In Quezon City, we take pride in our disaster risk reduction and mitigation efforts. The city has invested in the latest and modern equipment, but also in enhancing the skills of our people and responders. The journey of the Quezon City Disaster Risk Reduction Management Office really began with the mayor's instruction to comply with the law that required the creation of an office directly under the Office of the Mayor to operationalize the provisions of the DRRM law. And we complied with the creation of the office. In Quezon City, I am proud to report that our DRRM efforts are inclusive. Lahat tayo ay sama-sama dito, lalo na ang mga kapatid nating PWDs, senior citizens, mga LGBTQ, mga kabataan. Our efforts are also immediate. Maagap tayo sa ating tugon sa kahit anumang sitwasyon. May 24-hour hotline 122 para sa lahat ng uri ng emergency. Our efforts are also innovative. Ang mga programa natin ay pinag-aaralan pa ng ibang bansa. Lead agency would be the DRMO, but the implementing arm also as well is yung mga departments and offices natin, which play a major part. Through the leadership of Mayor Bautista, na-strengthen yun. Ang isa pang challenge dito is really partnering with other national government agencies to have interoperability with us. So, dyan yung Bureau of Fire, Quezon City Police District, National Bureau of Investigation, DILGs. Tulong-tulong kami, no? In fact, if you could see our Emergency Operations Center, it is really integrated into one. Here in Quezon City, we take pride that our DRRM practices through the Quezon City Disaster Risk Reduction Management Office has become a paragon of excellence to other local government units. In fact, our counterparts from other developed countries have seen our Emergency Operations Center. And they are now looking up to us on how to replicate some of our best practices. Even our Asian neighbors now partner with us as they set up their own emergency response system. Ang focus namin is to capacitate everybody, capacitate ourselves, no, the residents of course, and enhance our capabilities, no, pati yung mga vehicles, equipment. So malaking investment po ang ginawa ng Quezon City. Urban development is a combination of good DRM practices with conservation of natural resources, climate change mitigation, and disaster resiliency that promotes sustainable progress and development while promoting internal and human security. We continue to empower our DRRM programs and our citizens so that there will come a day when we will not fear any natural or man-made disasters that may come our way. We are confident of our preparedness. Our citizens are assured of a proactive government, ready and resilient to cope with any incident. Maraming salamat at mabuhay ang Quezon City. Mahigit 60% ng mga namatay na itala sa Quezon City. We learned lessons in Ondoy. We lost hundreds of lives in Bagong Silangan, and that was a wake-up call for us. It pains us that we lose lives and we've experienced damage to properties, and we don't want that happening again. Make cities and human settlements inclusive, safe, resilient, and sustainable. Our city also strives to achieve a disaster casualty-free status through a multi-stakeholder participation approach in disaster readiness and risk reduction. Our city's Disaster Risk Reduction Management Office houses a state-of-the-art operations center and emergency response vehicles and ambulances that can immediately respond to emergencies and critical situations.
based on the instruction of Mayor Herbert Bautista that DRM program should be first immediate, meaning we should provide quick response as fast as we can. Once you dial 122, mas mabilis po namin matutugunan ang concern ng bawat residente ng Quezon City. We have to involve everybody. That's why we have it, the DRRM as inclusive. Kasama natin ang mga vulnerable sector like the LGBTQ, person with disability, senior citizens, women, children, to make sure that their voice is heard. We have to be innovative. Innovative in a sense that we should partner with the technical experts, like the academe, the non-government organization, private sectors, and other technical experts that help us in improving our DRRM system towards resiliency. Each and every peso and centavo is accounted for in all the procurement of the office of the city, whether it be in the procurement of equipment, the procurement of services, and procurement of training facilities, training opportunities for our employees, our workers, even our barangay officials and other stakeholders who have been part of our series of trainings. These are all the investments that we've spent properly, and we can confidently say that every centavo is worth it. Yun naman ang importante doon, yung bago mangyari, habang nangyayari at pagkatapos mangyari, dapat matugunan natin lahat ng yan by using technology. Quezon City has become a paragon of excellence to other local government units, winning the coveted Gawad Kalasag Award 3 years in a row, as well as receiving recognitions in interest to replicate our practices from developed countries and our Asian neighbors alike. What we want the public to know and realize is that we are doing all this in the name of public service and for everyone's safety. Ang gusto namin sa Quezon City, ligtas ang lahat at makakabangon muli matapos ang kahit anumang disaster. We should also strive to become an inspiration for other cities to replicate, scale, and more importantly, coordinate and cooperate across city and country boundaries with the common goal of an environment that is habitable and sustainable for the generation. Marami ng pagbabago sa Quezon City. Ramdam ng mga tagalungsod. Dati wala kaming sariling bahay. Sa ulan, sa baha, laging tinatangay yung barong-barong namin. Mahirap pero kinakaya namin. Ngayon may sariling bahay na kami. Masaya, maayos, matibay. Papasok na kami ni Bunso. Libre ang pag-aaral ng mga munti. May daycare centers para sa libreng preschool education ng mga munti. Ako, may teacher din. Tinuturuan kaming mga magulang sa paghahanap buhay. Kumikita pa kami.
Ang laki ng mga paaralan dito kasi ang dami naming pinapaaral. Taon-taon, daan-daan ang mga silid-aralan na nadadagdag para ang mga mag-aaral ay ganado. Ayos ba tong school na pinapasukan ko? Sinong di gagana mag-aral kung ganito kaganda ang facilities? Ito ang bagong discovery ko, ang Quezon City Public Library. Enjoy mag-research dito. Tingnan mo si Lola, ganado rin. Kung hindi sa library na ito, hindi ako natutong mag-computer. Better late than never. Ang mga kalalakihan naman nagsasanay gumamit ng e-trike sa pampasada. Dito sa QC, seryoso kami gumagamit ng e-trike. Okay pang hanap buhay at nakakabawas pa ng polusyon. Naaksidente ang kapitbahay? Dial lang ang 122 kapag may emergency. Anumang oras, araw at gabi, ay nandyan na ang Quezon City Rescue. Habang on alert ang emergency team sa Quezon City General Hospital, well-trained at kumpleto sa kagamitan, state of the art. Sa anumang calamity or emergency, ready to respond kami lagi dito sa Quezon City General Hospital. Technology works at QC. At hindi lang ang mga taga-QC ang tinutulungan. Marami ng munisipyo sa iba't ibang lugar ng Pilipinas ang tinutulungan ng ating pamahalaang lokal na makaraos mula sa kalamidad. Yan ang tulong na taus-puso. Dati, pangarap lang ang bagong Justice Hall. Ngayon, sa tulong ng Lungsod Quezon, nagkatotoo na. Hindi lang isa, kung hindi 2 bagong gusali pa. Hindi lang justice, kundi justice done right. At hindi lang ito ang tulong ng Lungsod Quezon para sa ating pamahalaang pangbansa. Itinatayo pa ang National Government Center para sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Talagang panalong taong bayan. Due na ba ang pagbayad ng amilyar? Sa QC, no problem. Kasi maaari kang magbayad ng real property at business tax anytime, night or day. Gamit lang ang computer o cellphone. Super convenient, di ba? As a taxpayer, happy ako. Ang laki na ng pagbabago sa Quezon City. Salamat po! Salamat po! Salamat po, Mayor. Salamat po, Mayor. Salamat po, Mayor. Maraming salamat po! Salamat po, Mayor. Maraming salamat po, Quezon City. Karangalan ko po maglingkod sa inyo. Pero di pa tapos ang kwento. Ipagpapatuloy pa natin ang pagbabago. Dahil dito sa Quezon City,
Dapat lahat panalo. This is the story of the lives and loves of friends and family in the place where they choose to be. There's a very special place for me with friends and all of my family. Our base, our own, our place, our home. It's where our past are deeply rooted. A brighter future anticipated. Where I lay my hat for work, for play, and all the things I love to do. It's just you and me and my QC. You and me and my QC. All my friends and family. You and me and my QC. So great, feel so alive. Our base, our own, our place, our home. It's where our past are deeply rooted. A brighter future inspired and cultivated. It's where I lay my hat for work, for play, and all the things I love to do. It's just you and me and our QC. You and me and our QC. All my friends and family. You and me and our QC. Oh, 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 oh. Oh, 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 Pa, di ba sabi mo bawalan yung junk food? Turo din sa amin sa school na marami ang sodium at preservatives na pwede magdulot na iba't ibang sakit. Ma, di ba bawal yan? Kasi marami ang sugar. Opo, sige po, ibabalik ko na. Tama ka naman anak. Minsan sa sobrang dami namin ginagawa ni tatay, nakakalimot na kami. Thank you sa pagpapaalala ha.
Mismo ang World Health Organization o WHO na ang nakapagpatunay sa kanilang mga researches na ang pagkonsumo ng junk food tulad ng sitsirya at ang pag-inom ng mga sugary drinks at sweetened beverages tulad ng soft drinks ay pwedeng makapagdulot ng iba't ibang uri ng sakit tulad ng diabetes, high blood, obesity at ibang uri ng cancer. Bilang isang nutritionist dietitian, maipapayo namin na maiiwasan ang ganitong uri ng sakit sa pamamagitan ng pagkonsumo ng masusustansyang pagkain tulad ng gulay at prutas at ang pag-inom ng mas maraming tubig. Huwag tayo dito, anak. Doon tayo sa masusustansyang pagkain. Magluluto ako ng masarap. Talaga po? Gusto ko yun. Nakatutulong ang pag-inom ng mas maraming tubig upang maiwasan ang iba't ibang uri ng karamdaman tulad ng dehydration, migraine at kidney stone. Uminom ng tubig sa halip na soft drinks at sweetened beverages at kumain ng prutas at gulay. Marami ng pagbabago sa Quezon City. Ramdam ng mga tagalungsod. Dati wala kaming sariling bahay. Sa ulan, sa baha, laging tinatangay yung barong-barong namin. Mahirap pero kinakaya namin. Ngayon may sariling bahay na kami. Masaya, maayos, matibay. Papasok na kami ni Bunso. Libre ang pag-aaral ng mga munti. May daycare centers para sa libreng preschool education ng mga munti. Ako, may teacher din. Tinuturuan kaming mga magulang sa paghahanap buhay. Kumikita pa kami. Ang laki ng mga paaralan dito kasi ang dami naming pinapaaral. Taon-taon, daan-daan ang mga silid-aralan na nadadagdag para ang mga mag-aaral ay ganado. Ayos ba tong school na pinapasukan ko? Sinong di gagana mag-aral kung ganito kaganda ang facilities? Ito ang bagong discovery ko, ang Quezon City Public Library. Enjoy mag-research dito. Tingnan mo si Lola, ganado rin. Kung hindi sa library na ito, hindi ako natutong mag-computer. Better late than never.
Ang mga kalalakihan naman nagsasanay gumamit ng e-trike sa pampasada. Dito sa QC, seryoso kami gumagamit ng e-trike. Okay pang hanap buhay. At nakakabawas pa ng polusyon. Naaksidente ang kapitbahay? Dial lang ang 122 kapag may emergency. Anumang oras, araw at gabi, ay nandyan na ang Quezon City Rescue. Habang on alert ang emergency team sa Quezon City General Hospital, well-trained at kumpleto sa kagamitan, state-of-the-art. Sa anumang calamity or emergency, ready to respond kami lagi dito sa Quezon City General Hospital. Technology works at QC. At hindi lang ang mga taga-QC ang tinutulungan. Marami ng munisipyo sa iba't ibang lugar ng Pilipinas ang tinutulungan ng ating pamahalaang lokal na makaraos mula sa kalamidad. Yan ang tulong na taus-puso. Dati, pangarap lang ang bagong Justice Hall. Ngayon, sa tulong ng Lungsod Quezon, nagkatotoo na. Hindi lang isa, kung hindi 2 bagong gusali pa. Hindi lang justice, kundi justice done right. At hindi lang ito ang tulong ng Lungsod Quezon para sa ating pamahalaang pangbansa. Itinatayo pa ang National Government Center para sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Talagang panalong taong bayan. Due na ba ang pagbayad ng amilyar? Sa QC, no problem. Kasi maaari kang magbayad ng real property at business tax anytime, night or day. Gamit lang ang computer o cellphone. Super convenient, di ba? As a taxpayer, happy ako. Ang laki na ng pagbabago sa Quezon City. Salamat po! Salamat po! Salamat po, Mayor. Salamat po, Mayor. Salamat po, Mayor. Maraming salamat po! Salamat po, Mayor. Maraming salamat po, Quezon City. Karangalan ko po maglingkod sa inyo. Pero di pa tapos ang kwento. Ipagpapatuloy pa natin ang pagbabago. Dahil dito sa Quezon City, dapat lahat panalo. This is the story of the lives and loves of friends and family in the place where they choose to be. There's a very special place for me with friends and all of my family. Our base, our own, our place, our home. It's where our past are deeply rooted. A brighter future anticipated. Where I lay my hat for work, for play, and all the things I love to do. It's just you and me and my QC. You and me and my QC. All my friends and family.
I've built my life. I feel so great, feel so alive. Our base, our own, our place, our home. It's where our past are deeply rooted. A brighter future, inspired and cultivated. It's where I lay my hat for work, for play, and all the things I love to do. It's just you and me and our QC. You and me and our QC. All my friends and family. You and me and our QC. Oh, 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 oh. Oh, oh, It's just you and me and our QC. You and me and our QC. all my friends and family. You and me and our QC. It's just you and me and our QC. You and me and our QC. All my friends and family. You and me and our QC. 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 Pa, di ba sabi mo bawalan yung junk food? Turo din sa amin sa school na marami ang sodium at preservatives na pwede magdulot na iba't ibang sakit. Bakit di ba bawal yan? Kasi marami ang sugar. Opo, sige po, ibabalik ko na. Tama ka naman anak. Minsan sa sobrang dami namin ginagawa ni tatay, nakakalimot na kami. Thank you sa pagpapaalala ha. Mismo ang World Health Organization o WHO na ang nakapagpatunay sa kanilang mga researches na ang pagkonsumo ng junk food tulad ng sitsirya at ang pag-inom ng mga sugary drinks at sweetened beverages tulad ng soft drinks ay pwede makapagdulot ng iba't ibang uri ng sakit tulad ng diabetes, high blood, obesity at ibang uri ng cancer. Bilang isang nutritionist dietitian, maipapayo namin na maiiwasan ang ganitong uri ng sakit sa pamamagitan ng pagkonsumo ng masusustansyang pagkain tulad ng gulay at prutas at ang pag-inom ng mas maraming tubig. Huwag tayo dito anak. Doon tayo sa masusustansyang pagkain. Magluluto ako ng masarap. Talaga Gusto ko yun. Mahal naming Panginoon. May likha ng buong sangkatauhan. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong paggabay sa amin. At sa patuloy na pagkalinga sa aming mga natutulungan. Alam po namin na hindi namin ito magagawa nang wala kayo sa aming buhay. Kaya patuloy ang aming dasal na bigyan niyo kami ng maliwanag na pag-iisip. At tibay ng pananampalataya sa inyo. Gawin po kami mga instrumento ng iyong pag-ibig. Para maramdaman ng karamihan ang pagmamahal mo. Matutunan nawa namin magpasalamat
sa lahat ng mga biyayang aming tinatanggap. At maging mabuting halimbawa sa aming nasasakupan. Mapanatili nawa naming malinis ang kapaligiran. At matutunang bahalagaan ang kalikasan. Bigyan mo po kami ng sapat na pangunawa. Para lalo pa naming maipatupad ang mga batas na dapat sundin. Mapanatili nawa naming malusog ang aming pangangatawan. Dahil dito kami kumukuha ng lakas. Sa bawat araw na lumipas. Bigyan niyo po kami ng lakas ng loob. Lalo na sa mga oras na kinakailangan ang aming pagtulong sa aming kapwa. Mapaigting panawa namin ang pagkalinga sa aming mga kapatid. Lalo't higit sa oras ng mga sakuna at kalamidad. At higit sa lahat, itinataas namin sa inyo ang mga taong nagtatanggol at nagpapatupad ng batas. Na lalo pa silang maging masigasig sa kanilang misyon. Na maipadama sa lahat na sila ay ligtas sa kahit anumang oras. Itinataas namin ang aming lungsod sa inyong mga kamay. Kayo lang ang aming Panginoon at Hari magpakailanman. Ang liwanag na gumagabay sa amin tuwina. At ang inspirasyon na nagbibigay lakas sa amin. Kami po ay nagkakaisa sa pagsisilbi sa bayan. Sa ilalim ng inyong mapagpalang kamay, magpakailanman. Amen. Magandang araw, Quezon City. Ako po si Mar Rodriguez ang maghahatid sa inyo ng 30 minutong talakayan. Ito ang Hatol ng Bayan, ang kikilatis sa mga susunod na leader ng ating lungsod. Inaanyayahan po natin ang ating mga followers sa Facebook at Twitter na mag-iwan lamang po ng inyong comment o tanong para sa ating panauhin sa umagang ito. Ang ating pong panauhin sa umagang ito ay walang iba po kundi si Mr. Henry Samonte. Siya po itong matakbong mayor dito po sa Lungsod, Quezon. Nakaugalian na po natin na tayo po ang mag-i-introduce sa ating panauhin, pero sa pagkakataon po ito ay bibigyan naman natin po ng pagkakataon ang ating guest na siya ang mag-introduce sa kanyang sarili para ipakilala ang kanyang sarili sa ating mga kababayan dito sa Quezon City. Magandang umaga po, Mr. Henry. Magandang umaga, Ma. Kumusta naman po kayo? Mabuti naman. Po, sa pagkakataon pong ito, kayo po ang bibigyan namin ng pagkakataon para ipakilala ang inyong sarili sa ating mga followers po ngayon sa umagang ito. Salamat po sa pagkakataon. Opo. Sino po ba si Mr. Henry Samonte para sa mga hindi nakakakilala sa inyo? Nagsimula ko yung career ko noong 1961. Pagka-graduate ko sa college, ako'y naging salesman ng food products Pinato Corporations. Mga Vienna sausage, frankfurters, chorizo de Bilbao, ham, and bacon. Pagkatapos ko niyan, ako'y naging advertising solicitor. Ang trabaho ng advertising solicitor ay invite ng mga prospective companies to advertise their products in the newspaper. Tapos naging agricultural extension worker ako sa Nueva Ecija. At doon ako tumira sa Bantog, Talavera, Nueva Ecija for almost 1 year. Okay. Katapos na naman, lumipat na naman ako. Nag-apply ako sa Philippine Airlines Aviation School. I was the first applicant in the aviation school way back 1964. And fortunately,
out of 5,000, there were just 20 of us who succeeded to join the aviation school. Opo. 1970, nagkaroon kami ng strike sa Philippine Airlines. Lumipat naman ako sa Air Manila International. 1974, nagsarang Air Manila International Airline. Lumipat ako sa private corporations. Naging piloto ako ni former Congressman Roquito Ablan. Okay po. Tapos yan, naging executive pilot din ako ng Tagat Logging Corporation. Nung after 1 year dyan, lumipat naman na uli ako sa Philippine Aero Transport. Ang nilipad ko yung mga military aircraft, yung 4-engine cargo planes na kayang buhatin ng 20 kilos of 20 tons of cargos. Dito ako nagkaroon ng pagkakataon na maglakbay sa buong mundo. Hanggang Africa, nakarating kami. Spain, you name it, I've been there. Hindi naman sa pagmamayabang, naging adventure ang buong buhay ko. Na, kumbaga kung NPA, no permanent address. Pagka-retire ko, noong 1998, nag-engage ako sa negosyo. Aluminum and glass ironworks fabrication. Gumagawa kami ng mga sliding doors, mga bintana na gawa sa salamin. At yung mga ironworks, yung mga gate at mga rehas ng mga bintana. Pumasok din ako sa taxi, sa jeep. Nagkaroon ako ng beauty parlor and barber shop. Nagkaroon ako ng boarding house. Nagkaroon ako ng fishing boats. Mauubos na yata sa Colby. Pero kayo po ay tumatakbong mayor po. Nagkaroon ho ba kayo ng political background politically sa pagtakbo ninyo sa pagka-mayor po? Kayo po ba ay na-engage na dati sa politika po? First time akong pumasok sa politiko dahil may napapansin akong dapat baguhin sa... Ano po yung mga nais niyo pong baguhin? Katulad ko ng pagtaas ng buwis sa mayor's permit. Noong 2008, tumaas yung mayor's business permit ko sa Quezon City. At pinuntahan ko si Mayor pa lang, si Mayor Belmonte noon. At tinanong ko sa kanya kung ano ang dahilan at nagtaas ng Mayor's Business Permit. Hindi ho katanggap-tanggap sa akin yung sagot niya. Kaya ako nag-imbestiga. Pumunta ako sa City Secretary ng Quezon City at hinihingi ko yung ordinansa na ginamit para sa pagtaas ng Mayor's Permit. Mayor's Business Permit. Ang sabi sa akin wala raw ordinansa. Sabi ko, paano nagtaas yan? Order yan, memorandum ni former, aywan ko, narito pa siya, Victor Indriga, Chief City Treasurer. Ngayon, nung nalaman ko na si Chief City Treasurer ang nagtaas ng Mayor's Permit, alam ko naman na trabaho yan ng City Councilor. Kahit na 1 sentimo ang pagtaas ng buwis, trabaho ng City Councilor at hindi yung City Treasurer. Kaya humingi ako ng memorandum ni Victor Indriga at nag-file ako ng usurpation of authority sa Ombudsman. Pagdating ko sa Ombudsman, ang sabi sa akin, sasabihin ko na sa iyo ang totoo, sabi sa akin ng receiving clerk. Sabi niya, lahat ng reklamo, kilo-kilometro, laban kay Victor Indriga, never prospered. Sabi ko, kung ganito ang local government natin na hindi nakikinig sa legitimate questions, sabi ko kailangan pumasok ako bilang powerful position. Yung po ang nag-udyok po sa inyo para tumakbo. Yun ang nag-udyok sa akin. Dahil kung hindi kayo makikinig sa mga
hinaing ng mga citizen, babaguhin ko yun when I'm in a position inside the government. Pero mataas po yung position na ina-aspire nyo, Mayor. Ba't hindi muna councilor or kahit barangay captain muna or kagawad sa local na level para magkaroon lang kayo ng experience sa politika ko? Ang nangyari, naisip ko rin yan. Kailangan pumasok ko in a position which is powerful. Dahil kung ako ay tatakbo ng konsihal, there are so many of us. Kung sasabihin kong left turn, yung 23 na konsihal, sasabihin na right turn, nagsasayang lang ako ng panahon dahil hindi naman ako, I'm not after the monetary reward. I'm after moral principle na kailangan baguhin na to. Hindi pwedeng ganun na lang na unilaterally nagtataas sila ng mga taxes. Kaya napilitan na ngayon ako dito. Pero political giants po ang inyong mga kakaharap katulad nila Congressman Bingbong at ni Vice Mayor Joy. Yung iba mo meron din po. Medyo mabibigat po yung mga kalaban, yung mga heavyweights po. Ano po ang masasabi natin na edge ninyo laban sa inyong mga katunggali sa posisyon tinatakbuhan niyo? Alam nyo, I'm an achiever. Pagka nag-aim ako ng isang objective, tinututukan ko talaga. Alam ko malalakas ang kalaban ko, kaya lang wala akong problema eh. Tuwing natatalo ako, this is my 4th attempt. Hindi ako naawa sa sarili ko. Naawa ako doon sa mga tao dito sa Quezon City na hindi ko mapagsilbihan dahil I'm for their service. I'm not for the money. Gusto nyo kunin nyo yung sahod ko. It doesn't matter to me. I want to leave a legacy of good governance. Yan ho ang message ko na kailangan baguhin tong na to dahil hindi tama eh. Oo. Na ang city treasurer magdidikta ng increase ng mayor's BCF yan. Maliho yun. Isa lang yan. Kung sasabihin ko lahat ng defect ng Quezon City, baka maubos yung 30 minutes natin. Ano pa kung advocacy, bukod po doon sa inyong sinasabi doon sa problema sa tax? Ano pa kung mga advocacy ang gusto ninyong tutukan kung sakaling kayo ay palarin po? Isa na ron yung pondo ng senior citizen. Nabasa ko doon sa isang portion doon na article na ang pondo ng senior citizen nung way back 2017 ay umaabot ng 1,086 million pesos. Okay. Umaten ako minsan ng senior citizens. First and last ako. Abi, nagbigay lang sila ng sandwich saka isang Tetra Pak. Period. At ang kwan doon may suspecha ako na napopoliticize tong mga senior citizens. Hindi ko tama yan Nasa batas na mayroong budget sila. Period. Bigay sa kanila yung budget nila. Huwag mong gagawing political, dami itong mga senior citizen. They have the right to receive their benefit. Nung umaten ako doon sabi ba naman nung speaker pasalamat tayo. Nag-donate ng magandang aircon si Consular Sontay. Magpasalamat tayo kay Herbert Bautista dahil nagbigay ng 10,000 para sa merienda natin. Abay, nagpalakpakan lahat. Senior citizens are not supposed to be, I forgot the proper word, no? Beholden to the local government. They have the right to get their share of the budget. Hindi tayo pantagin mo 10,000 tsaka air condition, baka interest lang ng isang buwan ng 1 billion yan. Huwag nating ipopoliticize ang senior citizen. The same with SK and the barangay. Lately, sumisigaw na yung DILG. Ang sabi, ay mga barangay, stay away from in this midterm election. Sabi niya, you have no role here. Ayun ang kwan. Ngayon, pangalawa, yun yung food security. Alam ko na we are a local government, but we have to do something. Tingnan nyo nangyayari ngayon, drought. Mag 2 months na, mag 3 months na yung drought. Wala pa rin ginagawa ang Pangulo natin. Puro kampanya, puro birada sa mga opposition. We have to act
fast and import rice from either Vietnam or Thailand. Opo. Alam niyo ang presyo ng export price ng bigas, 16 pesos lang. Bakit umaabot ng 64 pesos dito kung kwan? Dahil it's in the hands of cartel. Kung magpaparating tayo, yung 64 o 45 o whatnot, we can sell it at lower price. Opo. Yan ho ang tawag natin sa food security. Ibababa rin natin yung presyo ng mga baboy at yung poultry products. Sa anong paraan? Ang 80% ng operational expenses ng piggery and poultry is on the feed. Kung tayo mag-i-import ng feeds, dahil laking ginhawa. Dahil mura lang yan eh. Ang problema kasi sa feeds natin, it is controlled by cartel also. Kaya mataas ang presyo. Kung tayo magbubuan, madali lang. Kakausapin mo lang yung mga poultry raisers sa piggery. Magkano markup nyo per kilo? Okay, we'll give you the 20 pesos markup. Okay, you work for us. We provide you the feeds, everything, and then you sell it to us at I will just pay you the labor of 20 pesos per kilo. Okay po. Mayroon ho tayong kuwan. Pagdating sa isda, napakamahal din. Opo. Alam nyo, yung presyo ng salmon, ang tawag nila salmon sa Vancouver. Opo. Ang presyo ng salmon mga 130 pesos per kilo. Imported price, no? Opo. Yung salmon yun, pagka yung pinaihaw mo sa first class restaurant, babayad ka ng 3,000. Sige po. Sir, maputol ko muna ang kayo. Pansamantala muna tayo magbe-break at sa ating pagbabalik, itutuloy po natin yung ating panayam kay Mr. Henry Samonte. Huwag po kayong alis at babalik po ang Hatol ng Bayan.
Nagbabalik po ang hatol ng bayan at kapiling para natin sa umagang ito ang ating panauhin, si Mr. Henry Samonte. Siya po itong matakbong mayor dito po sa Lungsod, Quezon. Itutuloy po natin ang ating panayam sa kanya. Mr. Henry, napakarami pong problema ang dapat na tutukan dito sa Quezon City kasi hindi naman ho lahat yan matututukan ng isang mayor pag siya inaupo. No? Kulang yung 9 years kung tutusin. Para lahat yan ma-resolve lahat niya yan. So, ang daming problema ho, no? Sa edukasyon, medyo kulang pa ho. Ano ba ang inyong programa o advocacy or sabihin natin plataforma di gobyerno kung sakali kayo papalarin sa education, lalo na sa education po, yung kakulangan ng mga classroom. Kasi karamihan ngayon talagang kulang pa yung mga school building. Ano po ba ang inyong balak dito? Ang bala ko dito simulan natin muna sa Quezon City operation, local government operation. I-simplify natin ang Quezon City local government operation. Napakarami ho ng mga opisina na mukhang paminsan-minsan lang ho nagagamit. Katulad ho, minsan tumawag ako, sabi ko ano ba ang basura na itatapon ngayong araw na yun? Ngayon. Sabi yan, asan ka? Barangay Rojas. Nabasa ko kasi yung kopya ko ng notice kung anong klaseng basura itatapon. Sabi niya, sige, papupuntahin ko na lang yung sa barangay at padadala ko yung Xerox copy ng instruction. Walang dumating. Ano ibig sabihin yan? Theoretically, yung mga functions ng mga opisina, maganda. But in actual situation, hindi ho ganun punta ka doon kay Mr. Samonte, bigyan mo ng kopya ng Xerox copy. Ilan dumating? Minsan ka lang hihingi ng tulong, hindi pa nangyari. Ang dapat nating gawin dito, streamline. Pwede naman yung trabaho ng 100 kaya ng 10. Special at days of computer. Hindi ako magbabawas na empleyado, but they will be reassigned somewhere else. Yun ang mga buildings na iba rito, tungkol doon sa education, pwede mong gamitin na mga school rooms ng mga buildings dito dahil sabi nga ninyo, kulang. Ilagay natin sa mga buildings na katulad doon nung napansin ko, isang building yung sa traffic officer lang ng Quezon City. Isang building yan, banda rin sa traffic officer nasa fieldwork dapat Bakit ang laki-laki ng building na pinagawa sa kanila? Di gawin natin eskwelahan yan. Ngayon, pagdating sa education, alam niyo pumapasang estudyante na hindi naintindihan yung subject. It's just a matter of passing the subject and then forget everything. Papasok na tayo sa computer age na yung tablet. Alam mo yung tablet, malaki yun. Actually, kahit na yung kaya lang ang tablet kasi, self-study. Pag hindi mo naintindihan, tatanungin, mayroong question doon, babalik ka na naman doon sa subject na yun. Ganun ang nangyayari sa mga piloto. Na lumilipad ng napaka-complicate na aeroplano. Ang dami yung ang kausap mo, computer pinababalik-balik sa'yo pagka hindi mo naintindihan, balik. Dahil kailangan, 99% naintindihan mo. Kailangan na tayo, gumamit na tayo ng tablet dahil katulad ko ng math. Mahirap po yung math pagka hindi mo naintindihan. Ganyan, tapos nakalimutan. Hindi nyo nakaintindihan yung... Hindi kaya mahihirapan na ating mga kababayan na gumamit ng mga technology. Lalo na may mga mahihirap ay mga kababayan na hindi naman sanay gumamit po ng tablet. Madali yung tablet. Mas lalo ang bata. Mas mahirap pa yung video game. Yung mga matatanda, hindi nila kaya yung video game. Kaya-kaya nilang yan. Dahil, tignan mo, mayroon ngayong mga subject matter na nababayaran mo. Katulad mga language teaching. Gusto mo ng Japanese? Naroon na sa computer Computerized na lahat. Very clear doon ang explanation. Palagay natin there are 40 students
Palagay mo kaya naintindihan ng mga 40 students yung sinasabi ng instructor, mas lalo kung napakaingay ng kwan. Eh dito, hindi, mag-i-earphone ka na yan, mag-aaral ka. Eh palagay ko, pagkatapos ng subject na, maintindihan pa ng bata kung ano ang theory. Meron po kayong ano rito inyong plataforma de gobyerno, pero napakahaba po nito. Dalawa lang po yung siguro na itutukan natin dito. Kasi yung iba po dito, ninyo na. Nabanggit ko na. Totoo yun. Ang isa po dito sa na kumuha ng aking attention itong item number 4 po. Sabi niyo po rito, distance the barangay council and train them to be indoctrinating them to stay away from rallies and wasteful seminars that are held in Boracay, Puerto Galera, and Palawan in the pretext of study tour. This is not their mandate po. In Boracay po talaga kung yan ay pinupunta ng mga government official. Yun nga po, in the pretext of study tour. Si Ace po madalas dyan pumunta sa Boracay, yung kasamahan dito si Ace. Sa Boracay. Salamat at nabanggit ano mo yan. Ano po bang ibig niyo sabihin po dito? Sa item number 4 po. Actually, expound niyo po. Minomonitor ko yung mga report ng Commission on Audit sa performances ever since 2002. Binabanggit ko lahat doon yung recommendation and findings. At sabi nila, gumastos na ng 1.3 million ang Quezon City local government sa mga seminar. Saan naganap yung seminar? Yun nga, Boracay, sa Puerto Galera at sa Palawan. Mayroon hong directive si President Arroyo noon, ex-President Arroyo, na magtipid. Ang public service is public servant. They are supposed to serve. They are not supposed to aggrandize themselves na punta ka na, mantakin mo, nakakarating sa Singapore, doon pa sa, ano ba yun? Mayroong 4-star na hotel na tinirahan itong mga barangay official. Ba yung nasa mandate nila na gumastos sila ng kwan? Opo. Gumastos sila ng Hindi ho, tama. Mali. Morally wrong. You are not supposed to be misuse the funds for your convenience. Kahit na ho ginagawa, ito, lately lang, lahat pumunta rin sa kwan sa Davao, barangay chairman, tsaka mga kagawad. Yun din ang narinig ko doon sa isang campaign manager doon sa Mactan. Lahat sila pumunta doon sa Davao through the invitation of the President. Hindi mo ba dapat ang mandato na ganyan kung yan ang inyong obserbasyon? Dapat manggaling yan mismo sa Presidente. Siya mismo ang mag-utos doon sa mga government agencies. Hindi lamang po yung mayor. Dito sa administration ni Duterte, nangyayari na ang lawmaker, lawbreaker. Kung ano yung sinasabi niya, yung nilalabag niya. Katulad nga nung unexplained wealth niya, sabi niya, why should I explain? Samantala yung first administrative order niya transparency. So does it jive na sasabihin niya promote transparency pagdating sa sarili niyang wealth? Alam niyo. Opo. Yung isa pa ko dito, yung item number 5 po, yung revive the shoe industry by importing from India genuine leather and require mall to display our products. Hindi lang naman ho India yung, di ba, yung mga products na pumapasok dito, may US, may China, may what do you mean po ba yung revive the shoe industry? Di ba po sa Marikina meron na ang Quezon City wala naman po talagang gawa ng mga sapatos dito. Yan part ng employment. Opo. To employ Quezon City labor. Opo. Kaya ako sinabi na to revive the leather industry para magkaroon ng trabaho ang mga unemployed na maturuan sila kung paano gumawa. Opo. Tsaka ito, ang India is #1 supplier of raw materials for shoes, leather products. Kaya ako nabanggit yun. Ngayon, hindi lang mano-mano to. Kung to, makina na. Parang factory na ang mangyayari rito.
Kaya hindi hindi small scale to. Ang dami natin magagamit. Yun ang palengke doon sa Barangay Rojas, napakataas ng bubungan. Anong nangyari ngayon doon sa palengke? Yung mga may sariling pwesto, naglagay sila ng bubungan dito dahil pagdating ng bagyo, basta lahat sila kung... Oo. Kung maglagay ka ng second floor doon, at doon mo ilagay yung leather industry, tsaka hindi lang yan panahon na para, mayroon nga tayong development funds ng Quezon City, di ba? 4 billion, that's almost 20% of the budget of Quezon City should be devoted on development plans. Magparating na tayo ng mga capital goods. Ano ibig sabihin ng capital goods? Yun yung langis na sa change oil, yung waste na yan Pwedeng i-recycle yun. Mayroong isang Pilipino na nagtatrabaho dati sa Clark US Air Force Base. Nung panahon yun, siya ang naka-invento ng filter na pag pinadaan mo yung engine oil ng jet engine, nagagamit uli. Ang laki ng savings na Amerika, billions of dollars dahil dyan. Yung ordinary vehicle, hindi natin mapag-akuan. Pangalawa, nariyan yung key project na hindi ko minamasama ito I'm just giving an alternate project. Nag-engage yata siya na dun sa solid waste management using solid matters for electric generation. Bakit pagka sinunod mo yung mga basura na yan for electric generation, di pollute the environment. Secondly, pwede mo namang gamitin yung taka nga ako nilabas ko sa Facebook yun, bigla na lang ng classification ng mga garbage. Sabi ko ba, ito yung message ko sabi ko. Yung mga papel, i-recycle yan, pwedeng gamitin yan. Pagpaparating tayo ng mga makina, it's worth 100 million, but it's an integrated finished product. Plastic, pwede recycle. Tsaka yung mga bahala na, yung bakal, hindi natin kaya yun. It's a big venture. Marami tayong pwedeng baguhin dito. Hindi lang yung burning the garbage to produce electricity. I-recycle natin yan. Marami pa sana tayong di-discuss, Mr. Henry, pero kailangan muna ako tayong mag-break. Diyan muna po nagtatapos ang ating panayam kay Mr. Henry Samonte at magbabalik po kami. Huwag po kayong aalis. At sa pagbabalik natin, Mr. Henry, sasagutin naman ng po ninyo yung mga katanungan sa ating mula sa ating mga followers sa Facebook at sa Twitter. Huwag po kayong aalis at babalik po ang Hatol ng Bayan. Magiging tapat sa tungkulin nila. Dapat hindi lang puro salita, ginagawa rin ang kanilang tungkulin. Mapagkakatiwalaan at may magagawa sa bayan. Buang loob at higit sa lahat, walang korupsyon. May isang salita, hindi puro atrasabante, diretso gawa. Marami ng pagbabago sa Quezon City.
Since 2015, Quezon City has been a strategic partner of the United Nations Women Safe Cities Global Initiative program. We have committed to develop and implement comprehensive laws and policies to prevent and respond to sexual harassment in public spaces. Quezon City is the first city to pass a legislation protecting the rights of women and girls in public spaces. This legislation was the first in the Philippines to address the safety and rights of women outside their homes. Since the signing of the law, we have prosecuted 2 police officers and 1 garbage collector. This goes to show that the city will not condone the offensive acts of men against women and girls. In March 2016, Quezon City launched 1,000 sky lanterns to commemorate the start of the campaign, Quezon City Lighting the Way to Safe Cities. Quezon City believes that the safety of women and girls is our priority. Women should be part of our constructive population. If women are more confident of their streets and aware of their rights, then they will be more than willing to contribute to society. Secondly, the city identified that inadequate illumination of streets tend to encourage crime and equally increase the chance of public space sexual harassment. Hence, we decided to retrofit and rehabilitate existing lampposts, hitting 2 birds with 1 stone, lessening our carbon footprint and providing safer and better illuminated streets. There have been various efforts in information dissemination and awareness campaigns. Since the inception of the program, the Quezon City Gender and Development Council conducted various gender sensitivity trainings for various government and community-based stakeholders. To increase awareness of the Safe Cities program, we tapped various institutions within the city to help spread the message that magastos mambastos sa Quezon City. It will cost you if you are rude in Quezon City. The production of bus stickers have been completed. 50 buses traverse the major thoroughfares not only of the city but the national capital region. Lastly, there have been coordinating efforts between the city and its malls to insert our campaign materials in movie houses and theater halls. These activities were charged to their corporate social responsibility. I envision that Quezon City, through our hard work, strong political will, and the proactive attitude of the people, would be the benchmark of safe cities and safe public spaces for women and girls throughout the Asia-Pacific region. Live pa rin po tayo sa Hatol ng Bayan at kapiling pa rin po natin sa umagang ito si Mr. Henry Samonte, ang tumatakbong mayor dito po sa Quezon City. Mr. Henry, meron po tayong mga katanungan mula sa ating mga followers sa FB, sa Facebook. Unahin po natin si Dayanara, no? Nasagot niyo na po ito kanina or nabanggit niyo po yung sa senior citizen. Ito po ang kanyang katanungan. Ano pong mga programa ang nais niyong isulong para sa mga senior citizens? Unang-una, yung budget ng senior citizen, ibigay na natin sa kanila. Mayroon nung kwento riyan eh. Mayroon nung pondo sa Australia tungkol sa mga aborigines. Sa dami ng opisina na pinagdadaanan nung pondo nila, ang nakarating sa kanila 10% lang. Ang plano ko, ibigay na sa inyo. Kung kayo may pinsala, punta kayo sa ospital. Mas lalo na ngayon, mayroong universal health. Wala na kayong problema sa mga hospitalization ninyo. Isang bagay nga lang, nabanggit natin yung hospital eh. Kakausapin ko ang national government na ibigay sa atin ang operasyon ng mga
hospital dito sa Quezon City na binigay sa PPP, katulad doon ng Lung Center, Kidney Center, yung East Avenue, saka mayroon pa mga iba eh. Tayo na mag-operate niya dahil total may budget naman yan eh. Kaya wala tayong gagastusin dyan. Sa ganung paraan, doon sa PPP mayroong 15% win or loss. Malugi man o kumita yung hospital, guaranteed may 15%. Hindi na natin kukunin yung basta maka-break even tayo para mapagsilbihan natin ng tunay. Dito sa Kidney Center, bago ka maggamot, ang daming question, ang daming requirement. Patay na yung pumupunta na for dialysis. Babasa natin. Nagtataka nga lang ako. Doon sa Manila, libre ang dialysis. Sa Makati, libre. Ewan ko lang ha. Mahirap na magpan eh. Kaya tayo na mag-ooperate itong mga hospital na to para directly makontrol natin sa ikabubuti ng mga taga Quezon City. Opo. Yung pangalawang katanungan po sa FBO, wala akong pangalan. Tatakbo pa rin ho kayo ba kayo? Sakaling hindi kayo pala rin sa ngayon eleksyon. Kung ano daw ang balak ninyo. Pero nabanggit nyo po sa amin kanina bago tayo magsimula, off the air, na this is your fourth and last po. Fourth and last ko na to? Opo. Oo. Kaya nabanggit ko nga na I just want to leave a legacy of good governance. Opo. Hindi na ako magtatakbo for re-election kahit na yung mga anak ko hindi ko sasali sa politics. Gusto ko lang mag-iwan ng footprint dito sa Quezon City na may ibang paraan ng patakbo rito. Hindi ako interesado sa politics. Kung hindi lang, gusto ko lang baguhin yung operation dito. Salamat po. Opo. Maganda po, ito rin po, katanungan sa FB. Maganda po ang paggamit ng teknolohiya sa edukasyon. Ito po yung binabanggit nyo kanina, Mr. Henry Samonte. Pero hindi naman po lahat ay may access nito. So, ibig sabihin hindi techie. Yung ibig niya sabihin po. Walang problema yan. Doon ho sa sa real estate tax, 25% doon may special educational funds. Wala akong problema. Billion po yan. Kaya huwag ko ninyo sasabihin na walang podo. Kayang-kaya natin yan. Sobra pa. Umaapaw pa. Yung problema lang, dapat sa tamang paggagamitan. Okay po. Isang katanungan na lang po, galing kay Albert sa FB din po. Ano po ang masasabi nyo sa mga dinonate na sasakyan sa mga barangay? Barangay po ba dapat ang mag-maintain daw noon ng mga sasakyan na yun? Nabanggit ko na ilang beses. Alam nyo, sa Facebook ko, binanggit ko, mas marami pa ang mga sasakyan dinonate ng mga re-electionist dito sa Quezon City kaysa sa Kagawad. Umaapaw yung mga kwan na yun. Sinara na nga nila yung isang kali doon dahil sa dami ng mga kwan. Pati fire truck naman. Masabi mo, pang diligla ng garden eh. Isinakay sa motorsiklo. Yung fire truck na yun. Mayroon nakakita ka ba na isang drum fire truck na nakasakay sa motorsiklo? Ang dami hong nasisirang mga sasakyan sa barangay. Donate pa rin ang mga konsyal saka mga kwan. Hindi ho tama to. Sayang yung pera natin. Ito na lang ang nangyari. Lately, nag-donate sila ng ambulansya. 143 barangays, 143 ambulance. Yung isang barangay, taro lang. Yung isa narito. 5 barangay nakaikot. Halos mapitik mo lang yung isang barangay. Bakit ang daming mga ambulansing yan? Sayang yung pera. Pagkatapos, wala pang 24 hours driver. Walang doktor, walang nurse. Baka pag bukas ko na ambulance, hindi ko pa nakikita eh. Baka walang laman. Bakit ganitong operation ng Quezon City namimigay ng mga... Di ba tama? Sayang ang pera. Sayang. Okay po. Mr. Henry, sa pagkakataon po ito bibigyan namin po kayo ng pagkakataon para kausapin yung ating mga kababayan dito sa Quezon City kung bakit po kayo ang karapat-dapat na iboto nilang mayor sa susunod o sa darating na eleksyon. Mr. Henry, kausapin niyo po sila. Mga residente ng Quezon City, dambuhalang problema ang haharapin nyo ngayon. Noong January o December last year, panalo ang Quezon City local government sa 500% increase ng real estate tax. Napakalaki ho yan.
Next year, kinuwenta ko yung sa akin 76%. Kung ako yung nagbabayad ng 10,000, magbabayad ng 17,600. Yung 500,000, ang ibig sabihin niyan, kung 10,000 ang binabayaran nyo ngayon, 50,000 ang maximum limit ng real estate tax. Kawawa ho tayo na, this is not the time to increase taxes. We have to be practical. Hindi mo naman alam mo ninyo yung batas, mayroon ng social saka moral responsibility, mga nangangasiwa niyan. Hindi naman kung sila panig ng batas, i-implement nila. Paano kung lang may babayad ngayon mga retired? Nung panahon na pinagawa yan 50 o 60 years ago, mura pa yung lupa. Mura pa yung mga materyales sa bahay. Ngayon, papatawan mo na. Ano may ibabayad ng mga retired? Ngayon na lang, 100,000 na hindi nakakabayad. Dami na naman yung hindi nakabayad ng real estate tax. Hindi ho practical. Kaya ako pupasok dito para, alam nyo, ang pag-rescind ng isang ordinansa is to make another ordinance. Kung hindi papayag yung mga kwan, I'll rally the entire homeowners in Quezon City to convince these city councilors who signed that resolution of increasing the real estate tax. Hindi ho natin kasalanan yan. Ang bumibili ho yung mga Chinese, kaya ho biglang tumaas yung real estate tax. Kung ginagamit mo yung bahay mo, bakit ka maapektuhan yan? That's unfair. Opo. Yun lang ang message ko. Tsaka marami ho ang agenda. Okay. Oo. Hindi ho matatapos ng program na to. Napakarami ho. Opo. Oo. Yan po, maraming salamat. Oo. Ayan po, narinig niyo po si Mr. Henry Samonte. Siya po ay tumatakbong mayor dito po sa Quezon City. Kayo na po ang bahalang pumatol sa darating na eleksyon. Kung si Mr. Henry karapat-dapat sa kanyang posisyon tinatakbuhan. Ang paalala po natin, vote wisely. Maging matalino po tayo sa ating pagboto. Para po sa iba pang mga kandidato sa lokal na posisyon dito sa Quezon City na gustong mag-guest sa aming programa, mangyaring tumawag lamang po sa 988-4242 Local 1504 at hanapin si Miss Shasha Caba. Muli po, ito po ang Hatol ng Bayan. Ako po si Mar Rodriguez na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang umaga, Quezon City.